Hello guys, good day. Laman ng video na to, change oil. So unang-unang gagawin natin bago tayo mag-change oil, tignan muna natin yung odometer natin kung ilan na yung tinakbo. Ililista natin yan and plus 5,000 kilometers ilalagay natin. So hindi tayo malilito kung kailan ulit tayo mag-change oil. So sa akin, ang ginagawa ko, sinusulat ko sa masking tape at ilalagay ko kung saan pwedeng nakatago at pwedeng i-check mo kung kailan na yung or next oil change mo. And ang susunod nyong gagawin, tignan nyo yung owner's handbook ninyo kung ano yung recommended na oil para sa sasakyan ninyo. Para dito, Mitsubishi Adventure 4D56 15W40 ang SAI nito. So tungkol sa mga viscosity or sa winter grade or viscosity grade, tsaka na natin pag-usapan yan. Basta ang gagawin muna natin ngayon ay kung paano mag-oil change. And importante, kung ilan yung bibilihin ninyong liters or litro ng langis ninyo, kung ano yung nakalagay rin sa handbook ninyo. Nandoon rin yun kung ilan yung may papasok or ilalagay mo sa engine ninyo kung ilang liters. So, ayun lamang guys. Madali lang mag-change oil. Ang gagawin mo lang, ang unang gagawin niyo. So, pag alam nyo na lahat at may langis na kayo, ang papalitan lang kasi dito yung oil filter, at yung air filter. Yung oil filter, every change oil mo, kailangan mong palitan. Dahil yun yung responsable sa pag-filter ng ating langis. Pangalawa, air filter. Yung air filter, para sa akin, ang recommended kasi, kung every 5,000 ka magpapalit ng langis, so every 2,500 kailangan mo magpalit ng air filter. Pero para sa akin, ang pinakamaganda, pag magpapalit ka ng langis, magpalit ka na rin ng, syempre magpapalit ka ng oil filter, magpapalit ka na rin ng air filter. Or depende na lang yan kung gaano mo, kung saan mo ginagamit yung sasakyan mo, no? Kumbaga sa mas maalikabok or mas sa tingin mo mas nakakakuha ng mga alikabok yung air filter mo sa paghigop ng intake natin. So kailangan mo magpalit ng every 2,500 kilometers, kailangan mo magpalit ng air filter. Pero dito okay naman, every 5,000 kilometers pinapalitan na rin yung air filter. So ayun nga yun guys, pag tinanggal mo yung bolt sa oil pan ninyo, magdi-drain yan. Siguro pabayaan mo kalahating oras hanggang isang oras. Pag tapos na mag-drain, ilalagay mo na ulit yung bolt niya and pwede mo nang palitan yung oil filter mo. Or habang nagdi-drain, pwede mo na rin palitan yung oil filter mo. Yung air filter naman, pwede mong palitan agad na mauna or pwede mo ring ilagay yun sa bandang huli pagkatapos ka ng mag-oil change. So, ganun yan guys. So, sa video na to, makikita ninyo kung paano ko gawin yun. So, parang sa lahat ng sasakyan, parang ganito rin yung ginagawa pag pang oil change nila. Kasi oil change lang naman, parang iisang proseso lang yun eh. So, let's go guys. Yun no, nag-aabang na. So, ito yung oil filter. Ayan. And ito yung langis natin. So, since 5 liters yung ilalagay natin, so isang galon at isang litro. And ito yung air filter natin. And syempre, wag natin kakalimutan pagkatapos natin mag-change oil, yung lalagyanan ng used oil. Ilalagay natin to sa isang container. Una sa lahat, kailangan natin tanggalin ang takip na to para sa mas mabilis na pagbagsak ng langis pag tinanggal na natin ang drain plug. And simpleng tools lang ang kailangan para sa pag-change oil. Kailangan lang natin ng oil filter remover para sa pagtanggal ng oil filter and kailangan natin ng vax wrench para sa pagtanggal ng drain plug. So madali lang, gumawa lang ako ng ganitong container para mas madaling i-transfer. Paalala lang guys, wag na wag niyong gagawin to pag kakahintulan ng sasakyan ninyo or yung alam ninyong mainit pa or kakagamit pa. And wag niyo rin kalimutan lagyan ng harang or stopper yung mga gulong ninyo para sa safety natin. Ito na. And boom. And guys, ang susunod na gagawin natin ay ang tanggalin ang oil filter nito gamit ang oil filter remover. Ito adjustable to.
So ayan guys, pagkatanggal natin dito ng oil filter, ilagay na kaagad natin yung bago para maiwasan yung pagkakontamina ng kung anumang dumi dito sa lalagyanan ng oil filter natin. So bago natin ilagay, gusto natin lagyan ng langis dito sa rubber nya para pag intact doon, pag twist natin, hindi ito magagasgas or mabibinat, para sakto yung lapat nya, no? So guys, again, dito hindi kailangan ng masyadong mahigpit. So kakamayin muna natin. Kamayin natin ng clockwise. Dahan-dahan lang. So dapat ma-feel muna ng kamay natin. Pumitan ng basahan. Siyempre clockwise. And guys, paalala lang kung mag-change oil kayo, syempre unahin nyo munang linisan yung engine niyo kasi magbubukas kayo or magpapalit kayo ng oil filter. So kailangan malinis yung sasakyan niyo, walang alikabok sa engine bay hanggat maaari. So check muna natin tong oil. Ayan, at may paisa-isa pang tulo, no? And habang hinihintay natin na mag-drain ng lubusan ang langis, pwede na rin tayo magpalit ng air filter. So sa tingin ko okay na tong air filter natin. So last na gagawin natin ay maglagay ng langis. So ilagay na natin tong drain plug. Nasa sa inyo yan kung gusto nyong i-reuse tong drain plug or bumili kayo ng bago, pwede rin naman. So nasa sa inyo yan. Pagkatapos nating pahigpitan yan, punasan natin para pag ginamit natin or pag lagay tayo ng langis, malalaman natin kaagad kung may tumaragas or may leak. So alam natin ang gagawin natin. Alright guys, ito yung huling gagawin natin. So kailangan lang maglagay kayo ng imbudo dito, yung fit talaga sa kanya, hanggat maaari yung may hawakan. So parang mahahawakan nyo habang inilalagay nyo yung langis, ano. So ayan guys. So kahit alam kong 5 liters yung nilalaman ng engine na to na oil, gusto ko munang i-check yung dipstick nung nilagay ko ang 4 liters. At syempre, kailangan rin natin kaagad i-check ang drain plug. So far so good, no leak. At ayan, yan na ang 1 last liter. Subukan na lang natin testingin. At isa sa pinaka-importante sa lahat, huwag natin kakalimutan ang pag-clean up. So ito kailangan natin ma-reuse. Pwede natin ma-reuse ito. Tapos dito natin ilalagay ang used oil. So ganyan lang guys, huwag tayo magkalat. Kasi importante, i-recycle to. Pagkatapos na madrain natin ito lahat, tatakpan natin ito ng maayos, tapos dadalhin natin sa gas station. So para bahala na sila, binibigay sa kanila yun, and bahala na silang mag-recycle. So hindi kasi natin po pwede itapon kung saan-saan, ano.
Ito pala guys, na maitiban ko lang dito and electrical tape. So pwedeng matanggal ito kagad. So ganun lang yun guys, tapos ng ating oil change or change oil. Paalala ko lamang, sana sa mas mababa sa max level yung ilagay ninyo. Kahit konting baba lang kaysa sa max level kasi mas maganda yung andar kung nasa below max level yung oil ninyo kasi mas magandang humataw, mas maganda yung andar. Subukan nyo lang. Yun lang guys, again, Vashi here, and kung nagkaroon ka ng idea kung paano ang tamang pag-change oil and kung interesado ka sa mga ganitong klase ng video, like, subscribe, ring the bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat and hanggang sa muli pare.